Hi guys! For today's video, mag-fridge raid tayo. Since lockdown, alamin natin kung ano yung mga nasa ref natin ng mga kasamahan ko dito sa flat namin. So, samahan niyo ako sa paghalongkat ng kung anong meron sa loob ng fridge. Taran! So, ayan, meron tayong mga minced beef. May mga, ano to guys? Green beef. Siyempre, hindi yan akin ha. Sorry lang. Ano kami dito, mga apat to. Pag-aari ito ng apat na burger. So, may mga meat pa naman tayo. Hindi pa kami magugutom. So, ito lang po yung mga meat ko, guys. I have 2 fresh chicken. I have chicken liver at the back. So, ano pa meron dito? Basta meron akong isda dyan, guys. So, marami pa naman siya. Ito, sa kanila din yan. Ayan. Diba? May pa-ice cream pa dito si Mayora. So, yan ang content sa taas. Tingnan natin sa baba. So, dito sa baba, usually mga gulay lang, guys. So, meron mga soft drinks. Mga pagkain. Ayan. So, mga itlog-itlog. Then here. Ewan ko kanino to. Basta dyan lang yan. We have mayonnaise. Mayonnaise, guys. Maraming stuff. Meron pa akong saging dito for banana cake later on. May mga relish sa mga gulay-gulay. Ayan. Meron pa naman stocks. Mga gulay. Ito sa second layer. Dito sa pang third. Dito yung akin. So, may mga food pa akong hindi pa nakain. You have carrots there. Giant cabbage over there. There, oh. Yan. So, marami pang. I have orange. Then, in this layer, yan. Yung giant cabbage too. Ayan. Mga 5 pala kami dito, guys. Sorry. 5 pala ang nagmamay-ari ng mga stocks na ito. Okay. So, yan lang sa ref raid natin.